Ayan mga boss, mga kadaway, maraming brake fluids ang tumagas. Dito dumaan sa brake pedal. Ayan ang ipipix natin. Luwagan lang natin itong screw para matanggal po natin itong cover ng panel gauge. Hindi ko na ito tanggalin dahil wala na po itong screw. May screw po ito, dalawa rin. Pag magtanggal kayo po, pag mayroon pang screw, kailangan po talagang tanggalin. Dito lang ang kanyang mga screw. Ayan. Okay, tanggalin na po natin ito. Bilis lang natin tinanggal dahil dalawa lang ang tinanggal natin na screw. Dahil sa ibaba, wala nang screw. Iwan ko, hindi na nilagyan. Ayan, sa may dalawang butas ang may screw pero hindi na nilagyan. At tanggalin ang panel gauge. Luwagan lang po natin itong apat na screw. At tanggalin ang sakit ng panel gauge. Dalawa po ang sakit ng panel gauge. Ito po ang pangalawa. At tanggalin din natin itong kable. Ayan, sikwatin lang ng flat screw. Okay, natanggal na ang sakit ng panel gauge. At itong yan, dito nakakabit ang kable. Ayan, ito po ang kable ng nakakabit sa panel gauge. Ayan. Ito po ang brake master. Wala namang leaking sa fittings. At dito sa hose, wala namang leaking. Tanggalin po natin itong brake master. Sigurado po ako sa may rubber cap ang leaking nito. Tanggalin po natin itong fittings ng brake master. Ayan, tanggal ng dalawang fittings. At luwagan ang hose clamp para matanggal po itong dalawang hose. Okay, tanggal na ang dalawang hose. Ito namang dalawang nut ang luwagan natin para matanggal po natin itong brake master.
Okay, sikwatin lang natin dahil matigas. Dumikit po ang brake master. Ayan, ito na po ang brake master. Tanggal na. Okay, tanggalin po natin itong kanyang piston. Dalawa po itong piston, primary at secondary. Ayan, ito po ang papalitan natin, ang buong repair kit. Luwagan po natin itong lock ng spring para matanggal po ang piston. Matigas, gamitan po natin ang pinagbabawal na technique. Okay, sikwatin natin. Matigas. Ayan, tanggal na. Ito na po ang pangalawang piston. Ayan, ito po ang papalitan natin. Buong repair kit. Hugasan muna bago ikabit ang bagong repair kit. Okay mga boss, mga kadeway, ito na po ang bagong repair kit. Okay, magkapareho lang sila. Ayan. Ito namang pangalawa, i-compare natin. Ayan, medyo mataas po ang bagong, mataas po ang spring sa bago. Pero okay lang yon dahil spring lang ang mataas. Pareho lang kataas sa piston. Ayan, okay na yan. Okay, lagyan natin ng brake fluid bago ikabit.
itong bagong lock ang gagamitin ko. Ayan, huwag kalimutan ang washer dahil mag-leaking po pag walang washer. Itulak ang piston. At ilagay ang lock. Lagyan muna natin ng pressure ang brake master bago ikabit para madali lang i-bleed pag nag-bleeding na po tayo. Ayan, ilagyan ko ng grasa para dipinsa sa kalawang para hindi na dumikit. Okay, balik na po natin ito. Ilagay ang nut. At higpitan, ginamitan ko ng 12mm socket wrench. At ikabit ang dalawang hose. At ikabit ang dalawang fittings. At higpitan, ginamitan ko ng 10mm combination wrench. Lagyan ng brake fluid. Hindi ko na ipapakita mag-bleeding mga boss, mga ka-DIY, dahil may video na po ako paano mag-bleeding. Kailangan lang bleedingan ang dalawang bleeder ng caliper at isang wheel cylinder. Buhusan ko ng tubig para ma-flush ang brake fluid. Malakas kalawangin pag mabasa sa brake fluid. Ibalik na po natin itong socket ng panel gauge. Hindi na po natin ito ikabit itong kable dahil putol na, hindi na gumagana ang kanyang odometer. Okay, balik na po natin itong panel gauge.
Okay, nailagay ng apat na screw. Higpitan lang natin. Ilagay ang cover ng panel gauge. At lagyan ng dalawang screw. At higpitan.